Good morning, guys. Happy Thursday. Today is November 23. Yung last vlog ko ata is, November 16. So, ito na yung next natin na vlog. And today, paalis kami ni Jan. Pupunta kami ng Melbourne. Sabihin ko sa inyo kung bakit, mamaya ko na sasabihin sa inyo kung bakit kami pupunta sa Melbourne. And eto, hinihintay lang namin silang makaalis. Then, pag nakaalis na sila, alis na rin kami ni Johnny Boy. And si Kuya, tonight, you have early graduation party. So, yung batchmate niya, pupunta sila sa Mount. Then, magdi-dinner sila. Tapos, you're gonna do to kaboom? Kaboom, is it kaboom, Kuya? Kuya, kaboom? Yeah, bowling. Magbo-bowling sila. So, maghapon. And then, yung mga bata, we're gonna go to Auntie Mel's house. Yeah. So, doon sila matutulog kila Auntie Mel. So, hinintay lang namin sila makaalis para makaalis na rin kami ni Johnny Boy. Ayan, nun muna sila ng TV. Okay na ba ako? Dala ko na ba lahat? Ay, yung aking blazer. Well, may pa-blazer tayo. Sinasapatusan na siya ng daddy niya. Alis na sila. Yeah. Yun lang? Okay. Okay, Baba. See you guys. See ya. Love you. Love you, ya. Okay, Hi, Daddy. nandiyan pa rin yung box namin ng alisin niya ni Jan pagdating namin. Okay. See ya. Every moment tonight, they led me to you. Every single time you look at me, I lose it too. Why don't you come sit next to me? Update, guys, malapit na tayo sa Melbourne. 11:48 na. Dito sa anong oras na ba dito sa, kasi Victoria na tayo eh. O sa aking 11:48, dito is 12:16 na. So ngayon pa lang tayo ulit nagbukas ng camera since nung umalis tayo sa bahay. What you gonna get, Han? I'm just gonna get a coffee. I forgot the toilet. Kasha, okay, mag-toilet muna ako. Wait lang, guys. Inubad ko pala yung blazer. Naka-blazer na ako kanina kaso mainit. Nasa harapan ko yung sun nung nagda-drive. So, tinanggal ko dun. So, wait lang. Kuha lang kami ng pagkain. Ito yung mga pagkain nila dito. Gusto ni... Ha? Chicken focaccia daw, sabi ni John. Ha? Saan ba? Alright. Egg sandwich na lang ako. Kumakain pala si John. Ham salad sandwich yung kay Jan. Sa akin, eto, egg sandwich and chicken strips. Sa kanila ako kakain mamaya. And eto yung ating small na hot chocolate. Kurang kainin kasi makalat po. Dito tayo sa car. Dito ko na lang tapusin yung ating kinakain na sandwich. Masarap siya. Huwag ko kain ito yung mga boys. Kasi si Sak ayaw niya ng yolk eh. Simple lang siya. O may lettuce. Tapos egg. Yun lang. Mayo. Yeah. One step 달려와줘 like a Sobrang nata-traffic na kami dito sa Melbourne. Papuntang Tulay. Sobrang traffic. Tingnan nyo. Yan. Kanina pa kami dito. Lang, kadyut-kadyut lang yung paandar namin. Kasi sobrang traffic. Binuksan nyo na yung pintuan, yung window. Mainit. Naka-aircon tayo, pero yeah, nainitan na si Sir kasi naiinis na siya sa traffic.
sandwich. Oh, dalawang malaking truck. Nasa gitna tayo. Ayan. Parang Manila lang, no? Ang init pa. Sinara namin yung sunroof kasi sobrang init. You got me there, half hour straight on. Yeah. Just look, feel the bridge. Shaking. Scary. Tagal namin makaalis dito sa bridge. Alam niyo bang nararamdaman namin yung shake ng bridge? Kasi sobrang sobrang traffic. Tas yung mga kasabayan nating mga sasakyan ay mabibigat. So sabi ko bilisan muna. Kasi pag dumihinto kami, may feel namin yung bridge nag-shake. Yung parang nag-aan tawag nun? What you call that? Yung nagba-vibrate. Right, Ann? Like the vibrating. Dito pa rin tayo sa bridge. Natakot ako dun eh. Hindi pa tayo nakakababa sa bridge, guys. Pero ayan, traffic pa din. Ayaw pa naman ito ng ganito ka traffic. Kaya ayaw niya sa city. Ayaw niya talaga sa city. Yan niya. Dito sa side nito, oh, medyo traffic kami dito. Sa inyo nababanggit kung bakit tayo nandito sa Melbourne. Kasi this week, nakatanggap ako. We don't seem to be moving these two lanes and the other two is. Yeah, etong lane namin, so wait lang. Naiinis na ang driver ko. Yung dito sa lane na nasaan kami hindi nagmo-move. Dito sa kabila, yung dalawang lane nagmo-move. Break tayo sa aking sinasabi. Si sir kasi naiinis na siya sa traffic, guys. Kaya kinausap ko muna siya na ganun talaga ang life dito sa city. So, lumipat siya ng ibang lane. So, yun nga, nakatanggap ako ng email this week na na-approve yung aking dual citizen, and today, November 23, yung schedule ko agad-agad ng outtaking. Dapat 3:30 nandun ako kasi 4 o'clock daw yung outtaking. So, dapat kahapon kami pupunta, pero nalaman niya namin yung oras is hapon naman. And then si Holly may practice, hindi pwedeng ma-miss ni Holly yung practice niya sa sa dance kasi malapit na yung comp next week na. So, ngayon umaga kami umalis para pumunta dito sa Melbourne. And eto, nata-traffic tayo. Sana wag tayong malate. 1:32 na. So, nandito pa rin tayo sa bridge, guys. Ayan, oh. 1:32. So, dapat 3:30 nandun na tayo sa Philippine Embassy para sa ating outtaking. So, matagal tayo walang Philippine passport. So, Oh, they're merging now, hon. Come on, nearly there. I wonder why he was still in this lane. Oh, another traffic.
Oh my God. Another traffic. Pasok na kami dito sa Eskinita. Diyos ko guys. Sobrang nakaka-stress ang driving na ito. Sobrang traffic. Kasi si sir, may kwento ko sa inyo. Oh my God. Diyos ko, ang aking puso. Ang puso ko ay parang may 10 daga. 10 daga na kinakabahan, baka malate ako sa ano. Hindi ko alam kung na-explain ko pala sa inyo kanina yung sinasabi ko. But yeah, dito tayo para sa aking outtaking. Habang nagsasalita ako, si Jan, ganun siya ng ganun. Ganun siya ng ganun. Hindi ko siya pinapansin. Yung pala, sinasabihan niya ako na, wag na akong mag-vlog muna kasi na-stress na siya sa traffic. Kasi nga naman, 45 mahigit kami dun sa bridge na yun. Tapos, nafe-feel pa namin yung ano, parang nag-shake siya. So ngayon, alis kami. Thank you. Alis kami dito kasi siguro nahanap niya na yung aming totoong pagpaparkan. Nakipark lang kami doon saglit kasi pag diniretso namin to malulos kami. So every time na may traffic light, di ba nakawala kami doon sa ano, sa bridge. Sobrang traffic, kahit saan kami magpunta, traffic talaga. Tapos yun, di ba walang bata? Di ba wala kami kasamang bata kanina guys? Umulan ng, sana umulan ng pera, hindi eh, umulan ng F kanina sa sobrang traffic. Tapos yung mga iba pa kinakat kami. So alam mo yung kinakabahan na nga ako na baka mali tayo dito sa pa-outtaking. And then kinakabahan ako na baka yun nga, mali tayo. Tapos ngayon, kanina Chinatown, she said. Chinatown, okay na siya. Chinatown. So we can walk there later, huh? So, yeah, kausapin ko na lang kayo mamaya, guys. Ulit na ano ako na sumakit ang ulo ko, yung puso ko talaga, as in, kung alam niyo lang kung kaba, naririnig ko ang kaba ng aking dibdib. Kaba sa traffic, kaba kay sir kasi inis na siya. Tapos kaba sa aking ano, ay, nakaka-stress. So, mamaya na lang mag-stay sa Regis. So, pasok tayo dito. So, kanina nga, yun nga, nagpark muna kami saglit doon para hanapin niya to. Kasi pag tinuloy-tuloy namin yun, isos, marorong turn na naman tayo. Buksan na natin to. Kuha lang tayo ng ticket. Yung park pa naman dito, parang maabot na yung ating roof. Ayan yun, mag-check-in muna tayo guys dito. Ayan yung lobby nila. Ang bango. Ang bango-bango. Where are we, Han? This is 18. Punta muna tayo sa room. Check-in na si Johnny Boy. Pasok muna tayo sa ating room for tonight. Kami lang talagang dalawa. So, maliit yan. Nice. So, yan yung room. Isang bed lang kasi sa amin lang dalawa. No balcony. Patay ka dyan. Wala kang sigarilyo. No? Let me see. What's the view? Expecting cities, buildings. That's, yeah. Buildings. Walang balcony. Before, where we stayed beforehand with the balcony, that was nice. In the city as well. With the balcony. Remember before? So, may rin silang pa full length mirror dito. So, ito palang OOTD natin, guys. Ayan. Naka-blazer na tayo. And then, doll shoes. Tapos, shoulder bag. Ito, nabili ko to sa, Korean. Kailan pa to? Last year? Last year, ayan. Nag-CR lang si sir, rinig na rinig. Okay, baba na tayo, guys. 18. Your card on. So, start na tayo mag-walking papunta sa Philippine Embassy. Tininaw ni Kuya. Sabi, ba't ka nagsasalita? Ang ganda ng weather. Hindi ganun kainit na dito kasi may mga puno na. Kanina sobrang init kasi sa car yun eh. Mainit.
right there. Collins Street, yeah. Yeah. Ito yung Collins Street. Ayan. Okay. Ah, hindi pa pala yan. Sorry. Hindi yan. Here, Han, Collins Street. Babe, that way. So, tama ako doon. Ah, that's Little Collins. Okay, hindi pala yun. Pero Collins Street din yun. Nakano tayo pala guys. Formal kasi yung required for outtaking. Dapat daw naka-formal attire. So, parang kapang ano tayo, office attire. Diba? Oh. Magpapacross tayo. Ay. O pati dito traffic. Hindi na kami tinantanan ng traffic. Allergic pa naman tong kasama ko sa traffic. Motor na lang tayo. Ang ganda ng hotel na pinabook ni Jan. Ang bango-bango. Tinitingnan ako nila kuya. Oh. Ayan, Collins Street. 80 Collins Street. What number, Han? This is 80. Ha? Nasa map niya kasi. Ang dilim, diba? Dilim yun, guys. So, hanapin muna natin. And lakad-lakad. Sana etong ating shoes ay ipaglaban tayo sa lakaran. Ayan. You can afford to get a bag. Yeah. You can afford to get a Yep. So, mga ka-office mate ko yun. So, yung mga attire nila parang pang-office mate kasi eh. Van Cleef, Ballet, Celine nandoon. Sus. I'm hoping na sana makabisit tayo kahit isa lang. Ayan, Celine. Louis Vuitton. Gusto ko sana ilagay dyan yung phone, mag-outfit check ba? Pero eto, Diyos ko. Sisigawan ako nito. Anong ginagawa mo? Ayan, nakapunta na tayo dito. Kasama ako si Jan nung una, tapos si Reyes. Ayan, nakapunta na tayo dito sa Collins Street. Before. Ayan. Gucci. Dito natin binili yung belt ko. Diyan. Umalis na si Jan. Hinatid niya lang ako dito sa building na to kung saan tayo pupunta. Akyat tayo sa 10th floor. Kasi yung 10th floor is yung Philippine Consulate. Ayun, dito tayo sa 257 Collins Street. Thank you. 10th floor. Okay. Tayo lang nasa elevator, guys. Tayo lang. Hindi na tayo sinamahan ni Jan kasi hindi raw siya naka-formal attire. Tayo lang yung naka-formal attire dito. Ay, off ko na kayo. Dito na tayo sa loob, guys. Ayan, yung ating flag. Ayan, nagsadyang pinagsadyang. Makapangyarihan ng Republika ng Pilipinas. At iyan ko sa pamagitan nito. PH in Melbourne and Instagram as well. PH in Melbourne. It met the requirements. And please feel free to reach out to your counselor. Hindi ka na magpa-passport naman eh, di ba? Okay. 3. 1, 2, 3.
Thank you, ate. Tapos na, guys. Si Jan, nakita ko na yan. Naghihintay si Jan doon, no? May kasama siya. Mga Pilipina din yan. Punta kami ng Chinatown daw, pero punta muna tayo sa hotel. Malapit na tayo sa hotel. And yung hotel namin ay merong malapit sa Starbucks. Kaso hindi tayo nagpo-coffee. Kinakalapit ako ni Jan. Kasi sabi ni Jan, tinitingnan ka ng mga tao. Kaya ano yung mga tao? Tawid tayo. So, yan yung Starbucks. Diba? And ito lang yung hotel. Diyan yung parking and yung Starbucks nandun lang. Dito na tayo sa hotel and pumunta kayo sa parking lot para kunin yung mga ayan yung gamit. And dinala ko pala yung aking mga in-order na dumating nung isang araw. Hindi ko pa siya na-hold pero tinignan ko, sinilip ko. Ito yung ating mga nabili sa Showpo. Ayan, dalawa to guys. May isa mamaya i-haul ko yan sa inyo. Nandyan yung, tingnan natin yung ating mga in-order. Si Jan gustong pumunta ng Chinatown kasi across the road lang siya. So, wait lang. Labas ulit tayo. Yung Chinatown, ayan lang, oh. Diba? Diyan lang. Ang ganda ng weather, as in. At least yung sapatos natin pinaglalaban tayo sa walking. There's a secret kitchen there. There's pang Japanese siya. And Chinatown. Are you sure? Chinatown this one? Looks like China. Hindi, guys, hindi kami sure kung Chinatown. Sabi niya, it looks like Chinatown. Pero parang yes, I think so, Han. You have to go that way. Kasi nakita niya kasi ganyan, oh. China na yan sa kanya. Ayan, Golden Delicious, oh. Daming kainan dito. Ayan, Chinatown. Puro Chinese restaurant yung nakikita namin. Wala raw yung para sa kanya dito. Eh, malamang Chinatown to. I'm not sure kung Chinatown to. Kasi diba sa Chinatown, maraming pero halos mga restaurant yung nakikita namin. Wala bang yung nakikita yung parang palengke? There's not enough there, mate. Nothing for you here. So what do you want to do? We're just gonna check what's in there, Bev. Hirap kasi sa iyo eh. Ewan ko ba sa'yo, ba't tayo mag-try ng Chinese food? Gusto ko nang pumasok sa isa sa mga restaurant dito kasi parang masasarap siya. Kaso ito kasama ko. Ongoing pa sa paghanap. Wala kang mahanap ditong Western. Ang haba na ng nalakad namin. Where are you gonna eat? Anywhere, babe. Ang cute, guys. So, meron silang self-photo studio dito. Ang cute ng ang cute, oh. Korean. Korean. Parang gusto ko. Kasi si Sir andoon, no. So, ito gusto ko ito. Fried fish. Tingnan niya raw kung magkano yung price ng lobster dito. You see? Ayan, may lobster kasi. Oh, ang liit naman. How much? You should ask. Kung gusto nyo mag-grocery sa China. Sa Chinese. Grocery, ayan, meron. Ayan, may Kmart din. Si Jan wala. Wait lang, Han. Hala, natitemp ako. Parang gusto ko nito. Milk tea. Ang tagal ko na hindi nag-milk tea. Okidaki dessert. Maybe I will come. Iniwan na ako. Hindi na ako. Kasi iniwan na tayo ni Sir. May Korean barbecue. Parang gusto ko rin mag-Korean. Kaso ang kasama natin, hindi niya trip ang mga to. Natapos na namin yung lakarin lahat. All Chinese. Tapos na namin lakarin yung street ng Chinatown. Ngayon, dito na naman kami. Chinese na naman yung nakikita niya. May milk flour din po. Ang dami. Ang daming milk tea, oh.
Ayun yung coco. O diba? Saan ba tayo? Gusto ko mag-milk tea today. Ang tagal ko na hindi nag-milk tea. Sabi niya, freak me. Kasi lahat Chinese. Ito yung dulo. Tapos sa kabila, tingnan nyo, Chinese na naman. Parang ang sarap din dito mag-noodles. Oh. Mag-McDonald's ka na lang, Han. There's McDonald's. Oh. Oh, yan, tingnan nyo. Parang ang sarap ng mga kinakain nila. Tinatanong niya naman ako, pero hindi naman kasi siya kakain. Kung pumasok ako sa isa sa mga restaurant dito, kasi lahat to Chinese. Yoyoji. Yoyoji. Oh, this is Zachary. Kita na ako dito. Oh, nice barbecue. May barbecue. Ito, sarap po mag-barbecue. Ah, may squid. Ayan, tinanong niya ako saan gusto ko kumain ako dito. Siya raw mag-pizza na lang daw siya. Tingin muna ako dito. Kaso, boring naman. Ako lang ang kakain. Huwag na lang dun guys kasi kawawa naman to. Maamoy niya yung mga lulutuin ko dun. Tapos siya hindi siya kakain. Pero sabi niya okay lang yun. Hindi na lang ako kumain dun sa Korean kasi kawawa naman siya. Hintayin niya raw matapos. Matagal-tagal yun. Sanap na lang ako ng iba. Kuha tayo dito ng drink. Tanning lemon tea. Hi. So ito yung in-order ko. Thank you. Yung in-order natin is yung signature nila. Yung tanning signature lemon tea, right? That's the one I having. Yan. Napabili tayo di oras ng lemon iced tea. This, no, that's mine. Here's the tissue. Ang kailangan ko lang naman to tissue. Ha? Yeah. What? Also, yeah. Kasi naiputan yung damit ni John. What are you trying to do? Oh, you're gonna drink? Yeah. And they're so cute. May paano yung lemon tea nila. Ayan, may ipot. Maybe. Ano? Yak? That's it. What? Oh, it's good. Did it come off? Pumasok ako dito sa bakery nila kasi gusto kong kumuha ng ito, yung red bean puff. Sana may bread talk malapit sa amin kaso wala. Pero parang bread talk na rin siya kasi may ganyan, may floss. Si Jan andun, oh. Kita yung si Jan. May sponge cake din, oh. Hala, calories. So, yung kinuha ko ay 2 pork buns. Tapos, soft sponge cake. And then, yung red bean nila. Masarap yan. Meron dito, guys, na parang siopaw. Ayan, no, night buns. Mag-take away ako. Kasi madaming tao kanina nung nag-start pa lang kayo maghanap ng pagkain. Ngayon, meron ng mga tao. So, siguro masarap to. Ayan, no, parang masarap. So, dito ako, hindi na lang mag-take away, guys. Dito na ako kakain sa night buns. Tapos, si Jan, habang kumakain ako, magpapamassage siya dun sa 7-star. Yeah, yung hotel natin nandun lang, oh. Diyan siya magpapamassage. Okay, see you later, honey. Good luck. Enjoy your... Just here. You can take your time. Yeah, I'm just gonna... Yeah. I'm just gonna... Yeah. Okay? Yeah, there's one more here. Alright, see you. Inising ko to. Mag-order tayo. Parang ang sarap ng in-order ng nakaupo dito kanina, oh. Si Jan ayaw niya to, pero masarap siya guys. Para lang siyang lemonade. Parang nice. May kasama ko dito Pilipina. Ayan, parang siyang choco sa atin lang. Meron silang chili sauce. Try natin. Sarap. Tikman muna natin yung soup nila na walang chili. Hindi nyo makita guys.
worlds are too big. Can I get some comfort, please? I guess I should have been honest. It breaks in my heart. It's weighing me down, baby. I'm like a river that's overflowed. The sooner you know it, the less do we hurt. Let me speak the truth. I know you don't wanna face it. You think it's too late, but I can see past the rain. Won't you lay it on me? Turn the page and burn it. Let's make. Yung mesa nila, hindi ka makapasok sa ano, dito ba? Dito, hindi ka makapasok kasi ang sikip. So, dapat ganito tayo kumain, ganyan. Umalis na yung dalawang Filipino. Kanina dito sila. Si Jan wala pa. Enjoy na enjoy siguro siya sa massage. Hindi pa ako tapos. And hindi ko ito mauubos. Hindi ko yung maubos. Ang pinakagusto ko ay yung parang siopaw sa atin. Yung pork bun. Itong wonton masarap siya. Madami lang yung laman kaya parang hindi ko siya mauubos. And yan, hindi ko rin yung mauubos. Masarap din yung dumplings nila. And yung sauce na ginawa natin masarap. Alis na tayo guys. And ayan, hindi ko na talaga siya naubos. Thank you so much! Bye! Yeah. Ito si Jan. Bumili siya ng tubig. Tanong ko kung kamusta yung massage. Okay lang din daw. Masarap yung massage. Kaso, yung pinaglagyan daw ng ulo niya, yung nakadapa ka, masakit. Ay! Tingin niyo kuya. Ay, tingnan niyo dito. Lobster. $148. Ayan yung lobster guys. Oh. Fresh, $148. So, ayan yung ating hotel. Si Jan, kuha siya ng pizza dito. May pizza dito malapit sa amin eh. Maghapon tayo naglakad. Here, Han. Oh, Thai massage. Oh, mas maganda dito kasi tayo. Ayan, mas malapit. Well, kumain kasi tayo. Sarado na yung Starbucks. Oh. Okay? Bago na naman yung isip niya. Mayroon kami nakitang restaurant na parang punong-puno. So, try daw niya. Tingnan niya daw yung anong makakain niya dito. Sa Elephant and Wheelbarrow. Mag-order lang siya. Nalang umalis na sila ate. So, mayroon tayong table dito sa labas. Kasi dun sana tayo sa loob. Dito na si John. Oh. What did you order, Han? Steak? Here's Paris. Nakadalawa na siya na Coke. Tapos may tubig din siya. Uhaw na uhaw siya. Ako busog na. Busog na. They are from the mall. May nakita si Jan na taga-mall, 2 beses na raw na ibang tao. Habang nakaupo kami dito. There's Nando's there, Han. Ah, yung pa naman ang inaano ko. Pero gusto ko talaga Nando's, yung, especially yung sweet potatoes. Malakas ng pag-music nila dito. Oh, that's yours naman. Tumunog na yung kanyang order. Yan yung order niya. Wow! We got garlic bread as well. Ibabalik niya kasi ayan, duguan pa yung kanyang steak. Ayaw niya na may dugo-dugo. Gusto niya well done. Di niya na binalik yung steak. Kinain niya na lang. Gutom na siya. Kasi kanina pa, diba? Ang kinain lang niya ay sandwich. Yun lang. Tapos, anong oras na? 8:31 na.
Sabi niya, pag binigay niya raw to doon, mapapatagal pa siyang kumain. Kaya ayan, kinain niya na lang. Sobrang lapit lang talaga natin sa hotel. Yun yung hotel natin doon. Yan. And si John, sobrang na-enjoy niya raw yung dinner niya dito. Alis na tayo dito. Punta daw si John sa 7-Eleven. Kuha siya ng tubig para bukas. Tsaka tingnan niya kung may coffee siya doon. Dito na tayo agad-agad sa 7-Eleven. Kumuha siya ng coffee at saka twirl. Ibalik na tayo sa hotel. Dito na tayo sa room, guys. Ang ganda ng room natin. Ayan, may pa, ano sila dito? Frame. Diba? Nice for just the two of us. Wow. Etong ating sapatos, pinaglaban tayo nito sa walking. Ang ganda ng bowl. Parang gusto ko siyang iuwi. Napaka-aesthetic niya, guys. Oh, ceramic siya na. Basta ang ganda ng details. Kasi yung hindi siya even. Ganyan siya, oh. And kahit yung sa bathroom, nakita ko sa inyo yung sa bathroom. Ito yung lalagyan ng sabon nila. O, tingnan nyo yung... Ang ganda, diba? Parang sarap iuwi. Oh, joke. Huwag ganyan. Tapos, ayan. Hindi ko sa inyo napakita ng maayos yung ating bathroom. And, ito yung kanilang mga body wash, conditioner, and shampoo. Parang sarap niya din iuwi. Kasi ang lalaki, tingnan nyo. First time namin na maka-encounter na malalaki yung body wash like conditioner shampoo. Kasi sa ibang hotel, kahit magandang hotel, yung mga maliliit lang na tubes, ito tingnan nyo, oh. Parang sarap niyang iuwi. Look at this. Big body wash, shampoo, and conditioner. Diba? And, ayan. Dito yung mga towels. Diba? Very nice. And yung shower. Ayan. Siguro i-end ko na yung vlog, guys. I-haul ko sana yun. Pero baka bukas na. We'll see. Try ko. Pero yeah. Yun na yung vlog natin, guys. And finally, dual citizen na tayo, guys. Yes. Okay. Mag-ano muna. Diyan, maligo na yun. And ako, ayusin ko na ilagay yung mga papers. Kasi bukas uwi din tayo. And ayan pala yung pa-couch nila dito, oh. Ayan yung pa-couch. Ayan. Ayan. Cause I think I do want you next to me.